Isa pong pinagpalang Friday morning, mga ka-thoughts at mga ka-quarantine. Yes, it's holiday. Nino Aquino Days. Yeah. Wag na muna kayong gagala, ha? Diyan muna kayo sa inyong mga bahay. At sa ngayong umaga, dagdagan nyo na rin ang pagninilay. At ang ating magiging simpleng tanong ngayong umaga ay, lover o hater? Uy, bakit lover o hater? Para itong telenovela. Kasi po ang ating gospel ngayon, hinango kay Saint Matthew pa rin, chapter 22, verses 34 to 40, ay patungkol sa dalawang pinakamahalagang utos sa ating. Ano yun? Pag-ibig. Una, sa Diyos ng higit sa lahat. At ikalwa, sa kapwa, tulad sa ating mga sarili. Simple-simple lang ho yan. Ibig sabihin, ang isang tunay na sukat ng tunay na pananampalataya at ating pagkilala sa Diyos sa buhay natin ay yung mga tanda ng pag-ibig. Hindi ho baliktad, ha? Hindi ho compatible sa ating pagiging mananampalataya at pagsunod sa Diyos ang pamumuhay sa galit, pamumuhay sa pagkamuhi, pamumuhay sa, sabi nga, hindi pag-unawa sa kapwa. On the other side, ang isang tanda ng tunay na pananampalataya at pagsunod sa Diyos ay yung pagsusumikap natin na ang buhay natin mapuno ng mga pagkakataon ng pag-ibig. Parang andalian ho. Careful, kasi yung sinasabi natin pag-ibig, minsan, kailangan maging malinaw muna kung alin ang una. Alin yun? Pag-ibig muna sa Diyos. Muna. Kasi baka mamaya, ang isipin natin, ay, ako naman po, Father, naibig din sa kapwa ko. Pero isipin nyo mabuti, naibig sa kapwa, pero paano pag mali ang pag-ibig? Bakit naging mali? Kasi hindi siya katugma ng pag-ibig sa Diyos. So, kailan nagiging tama? Kapag ang una ay lahat ng ating gagawin at kung ano man ang ating gagawing pag-aalok ng pag-ibig ay kung ito'y nakasalalay sa unang pag-ibig. Na ang Diyos muna ang pamantayan ng pag-ibig natin. Diba? Naintindihan niyo po ba yun? Kasi minsan yun ang karanasan natin. Minsan akala natin we're doing right because we're loving. Kasi lover ako. Ay paano ngayon ko yung pag-ibig mali? Yung tabi nga nila, bawal na pag-ibig. Ay ba't naging bawal? Pag-ibig nga Minsan pa, ang argumento natin sa mundong ito, as long as I love, I'm not doing anything wrong. There is nothing wrong with love. Oh, really? Meron. Why? Because there are two principles. Love God first. Ang sabi, pinakauna yan. And then, tama yung magmahal ng kapwa Pero second, ibig sabihin, pagmamahal sa kapwa ay nakabase sa pag-ibig muna sa Diyos. At sa totoo lang, it is the only way we can truly love, rightly love others if our love for them is based on our love for God. Yan lagi ko sinasabi sa mga kinakasal. Gusto mong gumanda ang pag-ibig nyo sa isa't isa, mahalin nyo muna ang Diyos ng higit sa lahat. And then you will learn how to love each other the way God meant all of us to love each other. At ganoon din po sa lahat, magkakapatid, kapitbahay, ewan ko, lahat na ng tao. Kasi ito po ang prinsipyo ng pag-ibig sa harap ng Diyos. So mga kapatid, lover o hater? Ulitin ko, may order ang pag-ibig na ito. At di maaring baliktarin. Una ang tao, tsaka ang Diyos. Magkakagulo tayo. Okay. So punta na po tayo ulit sa ating mga pagbati. Dahil ako'y napakain na ng hapunan at ng babati na ako ng happy birthday. Kina Brother Cliff C. ng mga Brothers of Lasal, kasama ng kanyang kapatid na si Conrad C. Happy birthday, belated sa inyong dalawang magkapatid. Thank you sa pagkain. Gayon na rin ang ating pagbati ng happy birthday kay Ma'am Carmelita Ordeliano, ng apostolado din ng panalangin at teacher ng isa naming diocesan school. Gayon na rin kay Sister Divina Rabe ng apostolado ng panalangin, kina Sean Axel Agapito, kay Tita Techi Rehano Ray, kay Jacob Libelo, kay Oliver Otieco na inaanak ko, gayon na rin kay Patrick Henry Maravilla, Crizel Villapando, Nina Rica Del Mundo, Joswina Caranza, kay Engineer Maristel Ferranco Arellano. Happy birthday po sa inyong lahat. And more blessings po sa inyo. And prayers naman po para sa wedding anniversaries ni na Kit and Fanny Tatad. 50th wedding anniversary nila. Gayon na rin sa aking mga loves sa mga kamag-anak at mga nagmamahal sa mga pari din. Kay Tito Rolly at Merlin Liesa.
happy wedding anniversary. At special prayers po naman for the repose of the souls of Agapito Encabo, tatay po ng aming mga mahal na Encabo brothers at family. At gayon na rin kay Euphemia Panay Tumambing, nakaklase ng aking nanay. And dagdagan din po natin ng kaunti pang prayers para sa intentions ni John San Pedro. Before I forget nga pala, tama-tama, I remembered there. At gusto ko rin hingi natin ng panalangin. Patuloy nating ipagpasalamat yung biyayang binigay na buhay para sa kaluluwa din po ni Miss Gina Lopez. Okay po, and siyempre, ang lagi nating paanyaya sa inyo, always be cyber missionaries. Evangelize through social media. Like, share, follow po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day. At kung talagang gusto nyo pong maging cyber missionaries, please continue sharing us. And then, remember, may YouTube na. The more we click the subscribe button ng ating YouTube, the more we share it to others, the more we reach others with the gospel. Kung talagang naniniwala kayo, maganda ang ating mga pinagninilayan. Okay? Hamon ko sa inyo yan. Sige. Hindi hamon na suntukan yan. Hamon ng cyber missionary. Okay? And then, huwag laging kalilimutan ano mangyayari sa ating buhay talaga. Because God loves us. Hopefully, we love Him back. Always be blessed and be a blessing. Ingat po kayo lahat.